Samantala, idol, ilang Pangasinense aminadong hirap sa pagtukoy ng mga lehitimong balita online. Para sa detalye kasama natin, idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Aminado ang ilang Pangasinense na nahihirapan umano silang tukuyin kung lehitimo nga ba ang mga balitang kanilang napapanood, nababasa at nakikita lalo sa loob ng mga pangunahing social media platforms. Ani ng ilang Pangasinense na nakapanayam ng IFM News Team, mahirap umano para sa kanila kung minsan tukuyin ang mga balitang nagsasabi ng totoo dahil mapalinlang din ang mga nagpapakalat ng fake news online. Malilito din po kayo. Oo. Kasi halo-halo rin po yung mga balita. Ano pong ginagawa niyo, ma'am? Meron po ba kayong mas pinaniniwalaan? Saan po? Sa social media, TV, radyo? Siyempre, sa social media. Sa? Social media. Habang ang iba naman sa mga Pangasinense, naghahanap muna ng ibang source at websites ng mga pahayagan upang tiyakin na totoo ang balitang kumakalat sa social media. Tumitingin pa po ako sa ibang website gano'n, kung totoo po or hindi. Ang iba naman, bumabase lamang umano sa mga komento na iniiwan ng ibang social media users, ngunit responsibilidad pa rin umano ng mga ito kung maniniwala sa mga balitang nakakalap online upang hindi mabiktima ng fake news. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.